Pre! Ang boring naman dito sa inyo, pre. Sus. Kung burong lang hisgutan dire mare, naay daghan. Magakita ka ng babae, mag-agi re buntag sayo kanang alasay sayo kana. Ito nang alasay sa hapon. Ngit ba kan? Ima, kama ila ka ng ima na babaw, balay ang babaw may mangga. May karaang boring dire. Ah, naboboring din siya. Oh, boring na may. Pamilya tre puhunan ana. May iba tayo. Pahiram nga ako ng pantakal. Unsa sa kamare? Bisig ing ani ko di ko butaktal oy. Wa jud ko yung patol atong kanang ima. Sus wa oy, bisan pa. Sige gina siya panghagad nako pero wa jud ko niya nakuha kay di ko mo patol lagi ana kay karaang boring nga. Taas na kay nagtapay ng pamisong ano di ko ganahan ana. Bisig ko dapat hulbot at madang kugan. Samantaong kay mutana kay are pagas kompanya malay. Yan lang tani mo butakal. Uli dito oy. Puya ni mo. Ano pakita ri? Ikaw ha, direra ka sa balay, di ka pwede magawas-gawas. Di ka pwede maglakaw-lakaw. O pwede ka magawas, di lang ka mulakaw-lakaw o asa, bisig asa. Kaya ang babae, ang asawa, mo na ilaw ng tahanan. So dapat, naara na diri sa tahanan. Kabantay ka ang ilaw, nagpundo ra gina. Di maka street light nga bisig asa ka naabot. Ha? Ay pagsig supak-supak. Ang haligi ng tahanan, may magawas-gawas. Ikaw ang aligi ng tahanan. Natural, ako man ang bana. So, kung haligi ka ng tahanan, matibay ang pundasyon. Oo! Kasi haligi ka. Dapat pala, hahanap din ako ng maraming haligi ng tahanan na ito. Hahanap ako ng maraming lalaki para matibay ang pundasyon. Bating pagka... Suwaye. Kaya mo hanap gani kag daghang haligi, ha? Ako sad, mangita sa ko og daghang ilaw ng tahanan para mas hayag ang tahanan. Ay, dito na lang tayo. Oh, mo na diha.